Okay, Chef Joseph ulit. Ngayon po gagawa po tayo ng isang napakasimpleng recipe na kung saan magugustuhan po ninyo. Okay, so dahil nagkakaubusan po ngayon ng saging, okay, ngayon po yung gagawa po tayo ng turon na kung saan ilalagay po natin is apple o mansanas. Okay, isa-isahin po natin.
Okay, so kailangan na po natin tikman po yung ating turon. Gawa po siya sa mansanas o mela. Yan. Okay, kung nagustuhan niyo po yung video, please like and share. And comment na rin po sa mga gusto pong mag-suggest kung ano pong gusto nyong lutuin po natin na next video. Okay, so yun lang po muna. Sa mga taga-Pilipinas po, mga FW, mag-ingat po kayo palagi. Huwag po natin kalimutan lagi magdasal. Okay, so yun lang po muna. Maraming salamat and God bless. Okay, kung nagustuhan nyo po yung video po natin ngayon, please subscribe po and click the button para po ma-notify kayo sa tuwing may upload po ako. Okay, so maraming salamat po and God bless. Okay, Chef Joseph ulit. Ngayon po, gagawa po tayo ng napakasimpleng recipe. So dahil nagkakaubusan po ngayon ng saging, yan. Gagawa po tayo ng isang Okay, gagawa po tayo ng turon na kung saan gagamitin po natin is apple o mansanas. Okay? So dahil